Maruming supply ng tubig mula sa gripo inirereklamo ng ilang residente sa Calasiao, Pangasinan. May ulat si Claire Lacanilaw. Perwisyo sa ilang residente ang maruming tubig na nanggagaling sa gripo sa Barangay Dinalawan, Calasiao, Pangasinan. Sa amateur video, aakalain mong mula sa pinaghugasan o pinagbanlawan ang lumalabas na tubig sa gripo. Kung minsan, naglalabas din umano ng buhangin at bula ang tubig. Bis di panghugas namin sa bigas, pag nagsasaing kami, isasabaw, hindi, bumibili kami yung mineral water, yun ang pinanghuhugas namin tsaka sinasabaw. Dahil dito, tubig mula balon o di kaya'y bumibili na lamang umano ng tubig ang mga residente. Nangangamba naman ang ilan sa kanilang kalusugan. Kaya nga kami nagpakabit ng ganyan para yung palay. Lalo kaming gagastos dyan, doble-doble ang gastos. Ayon sa pamunuan ng Calasiao Water Company Incorporated, ang nararanasang water discoloration at pressure bubbles ay sanhi umano ng ginagawang maintenance activity ng tanggapan. Tiniyak naman ng tanggapan na hindi naman ito nakakaapekto sa kalusugan ng mga consumer. Patuloy naman ang flushing activity sa mga linya ng tubig para sa mga consumer. May mga instances tayo na nagkakaroon ng leak na kailangan nating mag-shut off ng ating facility at kailangan nating mag-maintenance activities dun sa facility natin. Kaya nagkakaroon po ng disturbance. Pero yung technical team naman po natin is agaran naman na nagkakandak ng mga flushing activities. So, tuloy-tuloy po yung flushing activities na ginagawa natin. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.